It's DJ. Hello mga momshies, popshies at mga anakshis. Ito na naman po si Ma'am Shiji and welcome back to my channel. At for today's vlog, gagawa tayo ng ambush interview kay Bren Lavich. So, punta natin siya sa kwarto niya. Yes. Excuse me. Hindi masok. Halika na. Dito tayo sa kwarto ni Brenda ngayon. So, magkakaroon tayo ng ambush interview. Since nandiyan ka na rin lang, nandiyan ka na lang. Para marinig mo. About vaccine eh? Hindi about docs. Okay, Brenda. Oo. So, layo mo na konti. Huwag mo ipakita yung chururut Ano na. ba yan? Ayun na, may nararamdaman na naman siya. So, Ayoko muna ngayon. this is an ambush interview with Brenda Lavich. So, what do you love and you hate? Ayan, kung ano yung love mo or hate mo dun sa isang bagay na babanggitin ko. For example, sa gulay, ano ba yung paborito mong gulay? No. Ano? Sasabihin mo na kung bakit mo siya love at bakit mo siya hate. Ganon. Shout out sa ibang cameraman yun. Ano pa ba? Shoutout sa aking cameraman. Parehos naman doon yung paa. Kaya anak. Okay, unahin natin. Yung sasabihin mo lang muna kung, ay, May lamok. may lamok makuha na natin. What do you hate? Ayan, what do you hate about your friends? Ano yung kinagagalit mo o kung inaayawan mo sa isang kaibigan? I hate all of my friends when hindi sila nagpapaalam. Kung aalis sila. Kagaya kagabi sa nangyari kay Lyra, I really don't like the feeling of being rejected, neglected, abandoned. Feeling ko ganun ako kasi growing up, ayaw ko talaga nang naiiwanan ako ng kaibigan. Kaya hindi ako antukin kasi gusto ko ano mga nangyayari sa paligid. Alam ko at isa ako sa kasama doon. Tapos, kaya ayaw ko nang hindi sila nagpapaalam kasi feeling ko naging disrespectful sila. Oo. Kahit hindi sa friend. feeling mo may tinatago. O may tinatago. I really hate the feeling na parang may iniisip ako na ano kaya Knowing bakit? naman na ikaw, Open ka ako at hindi ko sa sila lahat, pinipigilan. Halimbawa, punta ka ganito, makipag-date ka. Di sabihin mo, hindi yung, saan ba si Lyra? Saan ba si Althea? Bakit di nagpapaalam na ganito? Bakit pipigilan ko? Mas agawin ko, binalakin na yung ganon. Shout out mo din sa katabi ko. Gusto ko, alam ko lahat. Hindi ko sinasabing wala silang privacy. Pero yung mga bagay na kailangan ipaalam, sabihin nila. Pero you love them because... Hindi ko sila love, hate lahat. I love them because they're my friends. And I think I don't have a choice. I love them because they're my friends. And all of my friends, I love all my friends. And no one is exempted. No. I love my friends because I love them. And I think there's no words to explain why I love them. Iba yung bakuna sa'yo. Walang question, English walang rason, walang kasi, wala dahil bakit. Kasi friends ko sila. And I love them because they're my friends and no matter what their attitude, may mga negative or positive, ako rin na may ganun, I know how to adjust kasi kaya ko sila minahal. Kasi kung meron akong mga dahil or mga negative things na nakikita ko sa kanila, ba't ko sila i-friend kung alam kong hindi maganda, di ba? Okay, dumako tayo sa kung ano yung ayaw at gusto mo sa isang kapitbahay. Chismosa. Okay. Which is ganun din naman ako eh. Yun ang ayaw. Ganun naman sa kapitbahay, kung ano yung mga tao nakikita mo, may sasabihin kang positive, may sasabihin kang negative. Very observant lang siguro. Ayaw ko sa kapitbahay na very observant. Pero ganun naman talaga, wala akong ayaw sa kapitbahay, no? Pero Ay, wala what do you love about the kapitbahay? Sila yung taong mapatakbuhan mo anytime. Alam mo kahit magkaaway nga kayo or kahit may hindi kayo masyadong close sa kapitbahay, pag may nangyaring hindi maganda, andyan sila para Sila matakbuhan talaga. mo. Kahit ayaw mo man, pero dahil sila yung nandyan, pwedeng isama natin sa ospital sa ganito, isugod natin sa ganito. Or baka meron kayong bahaw dyan, pahingin naman, may tubig ba kayo dyan, may kuryente ba kayo dyan. Yun, tsaka, yun ang gusto ko kasi sa probinsya namin, ang daming kapitbahay namin na talagang love na love kami. Ang masasabi ko talaga yung pamilya namin is one of the malapit sa kapitbahay. Hindi dahil sikat ka na. Oh, hindi kahit dati pa. Yung mama at papa ko, marami talaga kaming friends. Kami talaga yung talagang
open sa lahat ng kapitbahay. Nung nagkaroon ng brain damage na sa amin, doon na pumasok yung mga inggit na hindi na magandang sinasabi ng kapitbahay. Sobra. Malalaman niyo yan bakit bakod na yung bahay namin kasi ang daming chismis, ang daming ano. Which is hindi ko rin sila mapipigilan ng ganun kasi lahat naman talaga ng, hindi ko sinasabi umangat ako pero sa estado ng buhay namin, umangat talaga kami. So, may mga hindi talaga magandang narinig. So, wala na akong magagawa doon kasi yun na yung mga comments nila. What do you hate and what do you love sa yung mga ex? I love them because kaya ko sila naging jowa kasi nung naging kami o nung nangliligaw sila sa amin, wow, niligawan. Nung naging kami, pinakita talaga nila sa akin na ito yung ayaw ko, ito yung gusto ko. Pinakita talaga nila sa akin na sabi ko ayaw ko ng ginawa lang ako for money, ginawa lang ako for fame. Ayaw ko ng ganun. So, ginawa nila talaga ako, pinaramdaman naman nila talaga sa akin na mahal ako. Hindi ko alam kung nabulag lang din talaga ako. Ang hate ko sa kanila is yung common denominator na lang. cheat. They cheated on me. Okay. Liwanagin natin. Iba yung cheat sa nagsinungaling Yung cheat is nagloko. Oo, nagloko naman talaga eh. Cheat. Ay hindi, nagloko sila pero kaya nga sila nagsinungaling kasi lahat ng mga cheat naman nila sa akin sinungaling. Because They nagsinungaling. hide it. Lahat naman ng pagsisinungaling nila sa akin, nag-umpisa sa cheat, di ba? Hindi ko alam yung iba nag-cheat. Alam mo, nahuli ko talaga yung basta cheat lang, bullshit. Cheat sila. Kaya lang, hindi naman magiging cheat yun kung hindi nila hinahid sa akin, hindi sila nagsinungaling, di ba? Ayun, nag-cheat. Ako din naman nag-cheat din naman ako, pero sa akin kasi, bagla kasi ako, malandi, maligo. So, Pero sila kasi- ang tawag mo doon? It's a tie. Masakit pala na nag-cheat. Okay, what do you hate and what do you love sa mga fans and followers? I love them because they always support. They keep on supporting me no matter what happened. Kahit walang kwenta yung video ko, kahit anong gawin ko, lahat, alam ko, sinusuportan nila ako. Ang hate ko is, minsan they're very judgmental or very close-minded when it comes to, sa relationship. Pag may boyfriend akong pinakita, may lalaki pinakita, ang lagi na sinasabi, ginagamit ka lang yan, ganun. Which is naintindihan ko kasi mahal nila ako. And ang iba, from what I hate about them is, from fans, followers, nagiging bashers. Kasi pag kahit 10 o 100 na ginawa mong maganda sa video, pag may nakita silang bata na parang feeling ni na abuse ko or na harass ko, i-judge na nila ako dun sa bagay na yan. Which is alam ko rin kasi kung ano talaga nakita na basically sa mata nila talaga, yun ang sasabihin nilang negative. They're just being honest lang siguro kung bakit ganun. Pero may iba lang talaga na talagang comment lang na hindi maganda. Parang from fans turn to bashers sila. Pero I'm still thankful kasi pinapanood pa nila yung video ko. Correct. Okay. Ano naman ang hate and love mo sa mga co-actors, sa mga nagiging co-actors mo? Ano yung ayaw mo sa isang katrabaho na lang yan? Kasama sa... Wala akong masabi kasi sa dami. Sa mga nakakatrabaho ko, what I love them is hindi nila pinapafeel sa akin na baguhan lang ako or ganito lang ako, gano'n. Ang ayaw ko is wala na akong ayaw kasi sila din may sarili-sarili actor nga Hindi ka sila ba pinipressure? Hindi naman, they're very supportive. Ang ayaw ko lang siguro sa actor, wala akong ayaw sa kanila. Wala pa naman. Wala ka pa naman na experience. Wala pa naman ako na may mga attitude, pero hindi dahil in general, kasi kung personally, may actor akong kilala na, ayaw ko sa kanya kasi hindi niya ako pinapansin kasi bakla ako, o ayaw ko sa kanya kasi madaldal siya. Kanya-kanyang karakteristik ng actor eh. Pero in general, wala pa naman na ayaw ko na. Wala pa naman. Okay naman. Okay. Ano ang ayaw mo at gusto mo naman sa pagiging isang artista? Ang gusto ko is, ayun, sikat ako, artista ako, lahat ng pangarap ko natapad na. So, yun ang pangarap ko yun ang gusto ko maging artista. Ang ayaw ko is yung lock and taping ngayon, yung pag nag-taping isang linggo, isang buwan, dun ka lang, tapos pinakaayaw ko yung call time na maaga, tapos matatapos sa madaling araw. Pero ngayon, hindi na kasi call time na madaling araw, 8 to 8, 12 hours lang siya nagtatrabaho. So, pinakaayaw ko talaga yung call time, tsaka yung
script talaga, memorizing of script. Yun, pressure Mabilis talaga ka. ako dyan. Pero Pressure kaya talaga. mo naman na na-adlib ba naman? Ay, hindi. Kung alam nyo lang. Kasi Minsan- ang nakita nyo kasi sa palabas, finished product niya eh. Hindi nyo lang alam ilang take yun or ano. Pero, lagi ako na one take. Pero grabe talaga yung pressure talaga na nangyari. O, pero para at least mas mas na-enhance. Yun, ang hirap talaga. Kasi ang hirap sa pagiging artista, yung pag-memorize ng script at paglalagay ng emosyon. Mm. Yung iniisip mo yung ano yung sasabihin mo habang nagsalita yung actor mo, tapos dapat alam mo rin yung emosyon na ibibigay. So naghalo, oh my God. Basta ang hirap kaya ng ganun. Good thing, ikaw. Good thing Ano, kasi ano yung pinakamaraming take na nangyari? Ilan? wala pa naman ako maraming take. Take 3, take 5. Ang mga ganun siguro take 3, mga ganun take 3. Yun na yung pinakamarami. Oo, kasi sobrang pressure ko at takot ako Sino kasama mo mapasakit eh. yan? Or sino ka-eksena mo? Yung first movie and the film na na-nominate akong Best Supporting. Kasi Sa yun, Lady Fish. dalawa kami. Pinakamahabang linya. Ayun, kasi dalawa lang kami naglinyahan. Ang pinaka-worst pala na nangyari sa akin is was MMK. Kasi the whole day, iyak ako ng iyak ako sa mga eksena. Tapos last na alauna na madaling araw, pinapaiyak ako sa eksena yung mamamatay yung papa ko, reconciliation namin. Wala nang luhang tumutulo, kahit anong gawin sakit na nararamdaman ko, kahit anong facial expression ko, walang luha na lumalabas. So ang ginawa doon is tinusok yung mata ko para lumulo yung luha. Pero grabe na yung emotion ko. Wala lang talaga, sinadrain talaga ako noon. The whole day. Okay. What do you hate and what do you love being a vlogger? I love being a vlogger kasi kumikita ako and hitting many bird in one stone ang nangyayari. Kumbaga, vlog lang ginagawa ko, isa lang, pero ang dami kong may napapasaya ako, may natutulungan ako, kumikita ako, napapakain pamilya ko, umaangat yung pangalan ko or nakikita ako sa social media. So yun, that's what I love. What I hate is hindi mo mapipigilan yung haters, bashers, uncontrolled, incontrollable, ano ba yun? Hindi mo control yung bashers na kahit anong gawin mong mabuti or meron talagang meron. Ang hirap. Yun, mahirap. What I hate about my family talaga kasi yun din ako, yung we're not open to each other. Yung hindi kami vocal sa mga bagay na maganda at hindi maganda. Pag mahal namin isa't isa, hindi namin masabing mahal namin isa't isa, I love you. Hindi namin pakita, but through actions sa mapakita namin. Pag mga negative things naman, pag hindi nila gusto yung ginawa ko or hindi ko gusto yung ginawa nila, hindi kami nagsabihan, tapos iiyak na lang sa tago, tatahimik, punta sa kwarto, iiyak. Yung hindi mo masabi, pag nasabi ka na hindi maganda, iiyak sila, tapos hindi nila masabi sa akin. Ako rin, iiwas din ako, ganun. Yun. Pero, very naman kami, sa actions naman nakikita. Yun. So, last, ano ang ayaw mo at ano ang gusto mo? Or what do you hate and what do you love about yourself? Si Brenda. Brand damage to hindi si Brian Roy. What I love about myself is